Maing udto kaniyang tanan na ataron diri sa Teobas Homestay. Okay guys, nataron diri sa Teobas Homestay. Okay. Pwede na si Derek Ramsey eh. Kana, mana lang restaurant. Nga sa lami ang pagkaon. Okay, tuyok ta mo sa ilang dapit. Aha. Sa pagkakaroon, ulitaw, nagipakyaw ng mga resort. Naroon kamera. Pwede magsamok-samok. Okay. Ha? Okay. Actually, diving center niya kay COVID man. Close lang diving karon so wala. Dive center nila. Okay. Mo nilahang pantalan. Ha? Blue kayo. Anak. Ngayon lang ngayon, nakita ba? Muna yung mga sirena. Mga sirena na dire. Okay. Kanang pikas dira, anak. Muna yung itawag og Turtle Bay. Itawag ni og Turtle Bay. Kay diri dapita daghang tambasakan. Yay. Daghang turtle. Sorry tamo dito sa Moal. Guys, grabe kayo ka blue ka na guys. Ha. Ginaw yung dagat. Okay. Ha. Pwede na kapag vlogger. So mapulang roon kay wala kayong tao. So yun kay kung may camera na naligo, wala ko din siya. Okay guys, so para to sunod adventure babu. Okay guys, so ako ituro tamo karon sa diri sa Teobas. Pasensya na medyo awkward pa para nako kay first time vlogger hintahin eh. So what a great view. Hashtag view dire. Kini na cottages nila I think. This one's good for 2 persons, 2 ka tao. Dagan sila cottages dire.
Para ana. Ano cottage? Pula yung cottage. Dito cottage. Pag nakagwapo diri nga area is kada nga cottage ang atbang nimo kay kini nga view which is in reality nindot ka na siya bay. Nindot ka na siya ana. So na rooms diri sa pikas wing na push kay rooms side which is kung asa may stay ipakita na ko ninyo niya. Okay guys, so room tour sa mo ang gi-rent nga room. I'll show you in a while kung unsang amo ang gi-rent nga room. This is one of the bigger rooms, so mga good for huge number of persons kaya siya. So mo ni amo ang room. Sorry, medyo damak, medyo hugaw kay wa mi nang limpyo. Okay, so ano siya ang entrada sa room. Ano mo ang view. Okay, diri mo maghinay-hay. So pwede ka diri magkaon, breakfast. Ano yung view dira, dagat, hangin. Okay, gwapo dira ang lingkuranan. Okay, me open it here. Again, pasensya na kay medyo hugang room. What is be it? Okay. So, oops. So na siya aircon, siya electric fan. Okay. So na siya duha ka mattress which is morning siyang gi-additional. Dako nga room. Nadra mo ang laptop which is na trabaho. Naakay refrigerator. Okay. Dako ni siya kasi compared sa uban yung nakitaan dito. This is the room. Na, dako siya. Na siya murag sulanan sa inyong mga kabtangan. Ang siya rack. Okay. And then muni iyahang CR. Gapon siya with hot and cold shower. Kaya medyo bugnaw ni siya. Okay. So that's it. Muni ang amuang rooms. One last view.
So mo to guys. Nga anak kahilom ang Teobas. Di ba gang? So, dili siya anak ka 100% gwapo ang beachfront. Pare sa daan bantayan. Pero if ganahan mo og serenity yun nga place, ganahan mo makarelax. Diba? Oh. Oh, kuruk. Wala yung mabutian diri. So, check it out. Signing out.